Andito kami ngayon sa dagat. Yan, maliligo kami. Ayan o. Ayan sila. Oh, naglalakad kami umalalim. Naglalakad kami sa gitna ng dagat. Yes. Oh. Doon pa yung isang kasama namin. Oh, hanggang dyan na. Malalim na. Oh, hanggang dito na yung tubig. Lalakarin namin. Oh. Sa gitna kami ng dagat. Oh. May mga pagkain kami. Malapit na. Ayan yung pupuntahan namin. Yan. Yan. Andun na sila. Ay. Andun yung kasama namin, oh. Yung isa. Oh. Diyan lang kami sa may puro pupunta. Tapos na. Ayan, nakatawid na. So, ayan o. Nakatawid na kami. Dito na kami ngayon. Ayan yung nilakad namin. Dito na. Ayan, hello guys. Andito na kami ngayon. Oh, nakatawid na kami ng dagat. Tapos, papunta kami doon sa kabila. Kasi medyo mas maganda doon. Maligo. Ayan. Kami lang, oh. Kulang kami. Wala yung iba. Hindi sumama. Kasi si Sansa Yung Team Laagers. Team Malaag. Sansa may dahil. Team Laagers. Wala. Kulang. Alam niyo bang pula? Oh. Sansa meron siyang... Dito na kami, oh. Yan. Si Rodman naman busy, kaya... Ayan na, oh. Andun yung linakad namin. Andun na yung bahay namin, malayo na. Ate Bikbik, makalikod na niyan doon. Okay, pasag na tiyo. O, para kompleto, para usa na lang Diba? kulang. Waray Marvin makaupad. Wala dito yung Waray pa updan iya kuan, father. Ayan, lalakad lang muna kami. Hindi siya Dito. pinasama yung father niya. Papalain June. Kaya papalain John. Lakad-lakad lang muna kami, guys. Arangita. Oh, Diba? Sabi, pinagmuan mo ni Kuno. arangita. Ay, tabi-tabi po. Ay, tabi-tabi po. Maagila kami. Ay, pag pinangyong, bembita. Tabi-tabi po, malabay Tabi-tabi lang po, kami. matabi-tabi po. Yan. Ay guys, andito po kami ngayon nagbablog. Oh. Team Malaag. Lakad ang lakad, kaya Team Laag. Team Laag, kasi lang, mga maglaag. Yung mga kasama namin. Araw. Then, Pero dito na lang ito. Dito. Oh, ayan guys. Oh. Dito na kami, oh. Tumundid to kay mo. May mga bato-bato.
Diba? Dito na kami oh, sa gitna na kami ng dagat. Dito to sa ano, Puro. Sa Puro to, dito sa may Sumaraga. Ayan, ano na naman kami ngayon, naglakat-lakat. May beach dito. May mga cottage pero di kami gagamit, wala kami pang bayad. Sa gilid-gilid lang kami. Wala kaming babayad sa cottage. Ayan o, may ano dito pwede dito matigo kasi may mga cottage naman dito. Ayan. Pero dito lang kami sa gilid. So may mga bato-bato lang kami maliligo kasi para di na kami magbayad ng cottage. Diba? Wala kaming pambayad. So ayan o. Ayan dito, pwede maligo dyan kung gusto nyo maligo. Pero mura lang naman yung cottage nila. Pero kami kasi kami naglakad-lakad lang. Ayan, lang to. For vlog. Ay, na yung kasama ko nauna. Ayan sila. O yun. Ayun yung mga kasama ko. Ayun, nauna na sila. Ako dito pa sa huli. Andun kami banda. Doon kami banda liligo. Ayan. Diba? Maganda dito guys. Kasi maganda dito maligo kasi nasikit na ka ng dagat. Tatawid ka ng dagat. Kailangan kailangan pag hindi pa mataas yung tubig. Low tide pa. Kasi pag mataas na di ka na makakatawid. Yan. Dito lang kami. Ay, papambutangan ta na ladi. Sige. Hoy, dito na ako guys. Dito na kami. Dito lang kami sa Sa malaab. sa may mga bato-bato. Di kami doon sa may cottage. Wala kaming pambayad. Dito lang kami kasi walang bayad, di ba? Ayan na yung mga kasama ko. Ayan, may dala kaming pagkain, syempre. Pansit lang, tsaka kanin. Oh, maganda. Pati slice. Tsaka slice, di ba? Oh, di ba maganda dito oh? Dito kami sa may mga bato-bato. Oy, may tubig ay. Yung pagkalang-alang. Yan. Kakain muna kami guys, nagutom na. Ayan, kasi 12 na. Anong oras na? Dino sa cellphone. Alas 12 na. Kasi na yata 12:30? Bulang na dito. Takpi na ito. 12, time check muna tayo. Umalis kami siguro lampas 12 na kami umalis. Ano oras? Oh, Wala niyan na ito. time check. So yan, Oh, time check. check muna. Alauna pasado? Oo. Oh, so yan guys, time check, alauna na. Siguro umalis kami mga lampas 12. Tapos ayan, naglakad lang kami. Nagutom na, kakain muna kami guys. Gutom na. Yan, babalik kami uli mamaya. Buti lang kita. Kain muna tayo. Hello guys, haliligo na kami. Yay! Yay!
Maligo na tayo sa dagat! Ayan, nandito na kami, ligo na tayo. Masarap maligo. Yan! Naliligo kami ng dagat. Andon. Hindi kami pumupunta doon kasi babaw na. Ay, babaw na. Larong na. Mababaw lang dito guys, oh. Okay, ano. Hanggang dito lang, Ito po, meron pa dito. yung tubig. Andito kami dito. Pero, pag pumunta na doon, malalim na. Dito lang kami. Oh. Hanggang dito lang, hanggang dito lang. Pag dito na malalim na dito, guys. Nakain kami. Yan. Liver. Yay! Ayan! Oh, diba? Ayan, dito kami ngayon sa dagat, oh. Oh. Andun yung isa nakain na, nakatalikod lang. di, oh. Diba? Napit. So, tara, ligo-ligo kayo. Dito, maligo kayo dito. Lumigo kayo dito. Diba? Masarap paligo dito. Sarap dito lumigo. Ay, naku. Ah, Look na ako. pa. Andun ang dalawa, andun sila. Ito kami kasi sa gitna ng ano to, dagat. Andito pala kami. Oh. Malayo yung ano nilakad na. Tumawid kami ng dagat, tumawid. Para makapunta kami dito sa ano, sa Puro. Or parang maliit siya na isla, na island, parang ganun. Pero wala siyang mga bahay. Ano lang, pag maliligo lang, pag may outing lang maliligo. Ayan, pupunta dito. 'Di ba? Kaya lang medyo mga bato-bato. Ayan yung ilalim nito. Ayan, mga bato-bato siya. Sakit lang siya sa paa. Kaya ingat-ingat lang din pag maliligo. Diba? Andon. Ayan yung mga kasama ko, andon. Andon sila. Ito yung paligid namin. Oh, di ba? Mga bato-bato kasi siya. Nasa gitna ng dagat, may mga bato-bato. Oh, di ba? Oh. Yung Puro. Okay, di ba? Eto. Yan siya. Oh. Oh, di ba maganda? Maganda dito. Oh, ganda di ba oh? Yan. Yan. Ito yung ano, Puro Beach. Ayan siya. Oh, parang na ano talaga, nasa gitna ng ano, dagat. Ayan siya oh. O, diba? Kasi oh, yung mga bundok malayo. Kaya malinaw yung dagat dito kasi nasa gitna talaga kami ng ano, dagat. Sarap maligo dito. Ayan yung kasama ko. Diba? Yan. Yan. Balik na tayo dito sa aking mga kasama. Ikutin natin. Yan, may motor nga, may motor. Yun, may motor. Kanina to. So yan guys, andito na naman kami ulit. Ayan, nanguha kami ng ano tayo, yung kasama ko, ayan sila. Kumuha sila, ayan yung ano. Pwede na ito ka tayo. Ha? Eh, di na kagat ini. Derek. Ito po yung nag-vlog siya.
Tonto, mga naman ko. Ayan, ito guys, oh, nanguha kami ng mga tayom dito. Ayan. Ayan, pwede daw to kainin. Nila kanina ni mo dyan maging kuha. Ayan, oh. Ito yung nakuha namin, oh. Ayan. Yan, di ba? Oh, ito yon, tayom, nanguha kami dito. Kasi maraming tayom dito sa dagat. Ay, nakakakata! Oh, di ba? Oh. Nawarda mo na. Ay! So ayan, pwede yung kainin daw pero di ko pa nasubukan yun, di pa ako kumain. Nilalagyan daw lang ng suka. So ano guys, medyo uulan na kaya uuwi na kami. Inaantay lang namin yung dagat na medyo bumaba, kumbaga Kumbaga waray kumbaga kung sa waray maghumbas. Ayan, kasi Mayak na syempre tatawid na kami doon sa gitna ng dagat kaya dapat hindi mataas yung tubig. Antay namin lang na bumaba siya para makatawid na kami kasi uwi na kami. Time check muna for ano na oras? Alas 3:30. Alas 3. So ayan guys, 3:37 na. Pumunta kami dito mga lampas 12. Alaman ha. Lampas 12. Tapos inaantay lang namin yung namin kasi naligo na kami dito. Haggard na po kami. Pag maliit na yung tubig, uwi na kami. Hoy, pwede na? Muli? Nag-vlogan dito naman si Kuya. Try namin guys kung Try ano. namin pupunta sa... Ayan, uwi na kami. Try namin na. Hoy, yan akong kalo. yung dagat. Kaya, Ayan. namin, medyo Uwi na kami kasi medyo uulan na. Hoy, ito yung mga jacket. Uulan na siya guys, oh. Kaya uuwi na kami. Siguro kaya na namin tumawid. Try namin kung kaya na namin tumawid sa dagat. Kasi ayan, medyo mataas pa yung tubig. Dito kasi kami sa gitna. Sa isang puro or isla. Ayan. Try namin pero parang malaki pa yung tubig. Hindi namin mahirap tumawid pag malaki pa yung tubig pag mataas pa. Kasi mababasa yung cellphone ko. Ayan, try natin kung okay na siya para makauwi na kami. Kasi alas 4, 3:37 na po ang oras. Ano yung mga kasama ko, nanguha sila ng tayom, oh. Yung tayom or sea urchin yata yan. Sea urchin. Pwede daw kainin. So yan guys, uwi na kami. Ayan, medyo bumaba na yung tubig, oh. Ayan siya. Iikot ko yung camera. So ayan, oh, nakikita na yung buhangin. Medyo bumaba na yung dagat. Kaya kaya na namin tawirin ngayon. Kanina, inantay lang namin na medyo bumaba talaga yung tubig dagat. Kasi tatawirin talaga namin yan guys hanggang doon. Ngayon, okay na. Pwede na kami umuwi. Ayan, oh, nakikita na yung niya, buhangin. Lalakad na kami hanggang doon. Pero doon, meron pang tubig. Ayan, pero siguro hanggang biwang na ito. Siguro hanggang sa may tuhod lang yan or dito sa may legs. Kahita, ayan. Ayan yung mga kasama ko. So, pauwi na kami. Ayan, tapos na kami maligo. Dating namin doon, maliligo ulit kami. Ayan siya, oh. Oh. Ganun. So yan guys, tatawid na kami, oh. Andito na kami. Hanggang bewang lang yung tubig. Ayan na yung kasama ko. Yan sila. Yan. Baka mabasa yung cellphone ko. Kasi medyo mahaba to. Hanggang doon pa yung tatawirin namin. So ayan guys, balik ako ulit pag andun na kami, pag nakatawid na. Kasi baka mabasa yung aking cellphone. Ayan, off ko muna. So ayan guys, balik ako maya. Ayan, so ayan guys. Andito na kami ngayon sa may gitna, oh. Ayan. Hanggang dito lang pala yung yung tubig. Ayan, medyo mababaw na. Dito na kami sa gitna.
Ang ingay yung ano kasama ko. Kanta-kanta pa. Uulan. Baka umulan. Medyo madilim na yung langit. Oh, mababaw lang pala. Oh, mababaw dito banda. Oh, hanggang dito lang. Ayan. Kaya pwede na mag-video. So ayan guys, dito ko natapusin ang aking video. Ayan, dito na kami sa gitna ng dagat. Mababaw na siya. Ayan, so pauwi na kami. Dito na kami sa gitna ng dagat. So, ayan guys, thank you for watching. Ayan, kung di ka pa nakasubscribe sa aking channel, ayan, please subscribe to my YouTube channel. Ayan, see you sa next vlog. Bye-bye! Yung